Selepas yang bahagia, kung sisilip ka ba sa bintana, makakita ka'y parang di yata. Beses ka na, walang ganyan, kung iwasan ako'y parang ayaw mo kong nandyan. Mahanda. Yes. Ang ganyan o. Hello, boss. Hindi ko daw alingan ng sino ko. Go, gatang kayo. Kung nabakal dito din ako, dinulot ko. Hindi mo siya. Iba, wala lang ako. Buka na kayo. Sabit niyo na. Papasok kayo. Ang iba nga kanto sa din sa nagarabutit niya. Nasuwa ko. Yan. Zero number niya. Huli pa lang ang iko. Susunod yan o. 24. Alam mo naman si Juan. Pero 11, di ka kada buat anak ka.
Ayan, yan tayo sa pagkado. Gusto ko mo kayong pirot yung Why? Nakabakal na siya. Yung kapal pa nga lang, pakaiwasan mo kung ano. Sila tayo sa mga mga pero pag dito na pero ito. Oo. Sarap pa rin doon. Wala naman. Iba ano kayang bagong fishing mag-good yun. Oh, loko niya sa kasa. Yun na mga Jen. Uy, sabihan yun na. Bukanan mo kanan. Nilin mo naman sito auto-clicker off. Ipon, hindi pigil kami. Tama na lagi. Ayaw ko daw. Parang ikaw.
Love ko naman yan eh. Ano, 2 hours na may ano? Ano, 2 hours and 4 seconds, 4 minutes. God. Hindi mo pag sa ulo, nasa sa'yo mo na iyan. May di ba kapag magbakal ko dito? Iyang mati. Kaya pa nila. May masayang yan ng balak mo. Ano, binura ako? Yeah, Mami Chill. Mami Chill. Daddy Chill. Ate Chill. Ano na ba eh? Ano, hindi. Saan ito na wala talaga ko kayo? Kasala? Ulilo ko? Ulilo ko? Paano man mag-arganan? May mali gawin? Baka yan. Ando ako milo. Pando ko sa may mga ako. Hindi mo siya ako. Ano na? Sigumin. Sino kaya ko yun? Bloody sugar. Alam na alam ah. Kanino kayo natuto niyan? Sino nagturo niyan? Sino nagturo niyan?
Sino nagturo? Oh, ilutak ko ayupin mo sa digdi ko di. Ay, wala. Ay, salarin. Ikaw, Ali, ha? May Salarin lima ko. ka, ha? Ako din yun. Ikaw palang salarin, eh. Kaya pala marunong ng ganyan, eh. Weh! Yan. Di nga. Ano ito na? Sa igbaba ko namin, Ben. Bibigyan ka ng piso. Sino nagturo? Ito na yung iba. Eh. Mag-wash ka lang ng kamay, hindi mo sasabunin. Hindi pag nag-wash ka lang ng kamay, madumi pa din yun. Kailangan sabon muna. Ah, yes. Ha? Ano daw? Ah, hindi. Ay, sa mga bata ito, ah. Okay, una yung kilig-kilig. Hindi ka suwag mo ba? Gago. Ano lulupin? May pala ko sa sanlibo na ano, kakawan na. Ano? Eh, iyo ano? Ali, may gagawin ka ngayon? Wala. O, gawin mo yung pinapagawa ko. Bilis na, kala mo nakalimutan ko. Tatlo yun, ha? Boom, boom, shake, shake, tsaka, ano ba yun? Ano nga ba yun yung isa? Asan ka rin? Eh, ma. Yun o, para ba kalaw kayo? Dito. Eh, ano? Yan ano? Asing ko. Ito, yan ano, yan ano. Alam mo, yan nagkukulay. Hindi man nagkukulay, na-scam ako. Yan o. Na-scam ako. Hindi man nagkukulay. Ako rin ang binakalkulay. YouTube, tapos pinapakalkulay. Na-scam ako. Yun o, may so, ano. Paano man ang mahal? Ay, nasa good. Ang natawan. Open. Tapos, sama naman yung hang. Medyo na, makakuha na naman. Damit, kawan damit. Pabari niya, Cho. Sige ba, Cho? Magsumbang ka lang. Oh, gamit ang sample. Tara dito, bibigyan kita. Giving na yan. Wala daw. Udah tuh. Sama pada lumaan. Anin ka ba? Tamuyaw na nga. Ben, tamuyaw. May, teka, tigsa Ben. Ipoli ka na na. Sinikod. Tahaw, wala pa akong mandyan. Hindi mo katupapos sa kanya yung sa lubog. Will. Tuom ni CG ang password ko, pero sa number dahil.
pangalan niya. Alabao. Parang po mo. Tawag na nga yan. Mukha mong pagbigo. Nahiling. Pwede ko nahiling ko kaya ko. Dapat yung kasi tulong ng pagbigo. Oh, my friend. Wala misa. Wala mo yung tabi. Pasensya ka na. Pasensya na tabi. Ba't yun? Yung parami na lang. Bakit siya? Bakit kaya na? Okay, gano'n. Uy, dapat lagi po. Wala yun ako gano'n. Ayan. Wala ko yung second floor. Second floor dali sila nung dama pa yun. Yung wala ko susunod. Ako ko pala susunod dyan. Okay, bibili na tayo. Anong hayop ng barbershop? Tayo mga ulit. Lauren, iyo ba ka? Exact take ka kanya naman. Hello, Timmy. Thanks a lot. Uy, ikaw mo pala ni Piano. So, hindi ko na ako na parang pinaro na ito kung si Jane. Ako dumatawag man ako. Hindi man ako. Dabaw. Kasama di ko lang. Magkait ko, ano ko, ano ko. Hindi, nagano ka, talatak, nagsukorta ka nga sa ano. Iyo. Lahat ko, yung parang nagbuso ko, ay parang sisip-sisip na tao. Wala ako na, pag-sabi mo. Wala mo hindi. Wala mo hindi. Ninagitan ka na. Kaya ito ka mo. Pero na ako. Kasi ito wala. Hindi na wait pa. Hindi. Buwan na kaya na ano yan. Mahiling na mo dyan. Ano dito mo? Sa ano, pero ba? Sige, Delso. Sabi ako sa spilang kayo. Chichmixton. Wala. Pero bakit ito? Balon mo to?
Ang iba naman ano, ang iba naman yan ano, pelikula. Iyo. Ito. Yeah. Magkita yun? Ton? Yo. Sushi mo, Jake. Ay, sushi ko. Ha? Puto na ako ka na nga, magkawat po na nag-brad. Puto niya, Ton. Yan, Ton. Ton. Ba't ko na Ton? Ayun ang mga Ton. Balik natin sa ano. Sa ano. So, Hindi mo ito. Para mo na. Hindi mo na. Kung talagang tadi ko sumali. Baman niya. Yo. Wala mo di ko. Iwan ko yan sa mga baso. Baman on. Baman yan. Yan na naman sa kontak ngayon. Ay, Lino. Lojo. Hindi kisabihan na. Papapara. Sabi ko yung Haring pa. Mama, haring pa. Ay, hindi ka mag-gay. Magali. Ang iyaw. Ano yung Mario? Sayang-saya. Look, mga shoot Gusto ah. dito. Meron nakaluwit eh. Sama na ko na. Sama din ko rin. Sama lang. Sama sa video to. Meron na kugita. Uling ka. Pwede labas mo dito. Patas. Pero muna. Yo, pag maitis ka ba? Alam mo sa ba yung pangmigas eh? Jake! Ano? Ano yung Jake? Siya mo? Ano mo na Jake 1? Jake! Pangaran Nobita. Ang dami mo. Dami mo na nanonood yun. Hayop ka para matubusyon. Mapuli na, Jake. Dito mo, sa politiko mo ngayon. Sa politiko mo ng boss na Jake.
Sa politiko ko may. Ayaw mo daw sa sa politiko mo may. Tuwang-tuwa naman. Yung sa politiko mo. No, na ayaw ko yung mga sinubita. Gusto ko. Ipaplabaran. Shout mo yung. Ay, gano'n, balik siya. Ganito! Talo-talo! Ay, di mo na yung ano? Natulad ako yung kulit. Dahil na hindi pa bullying ka. Bullying ka nga. Bullying. It's my bullying. Bullying. Di ba? Bullying. Bullying na bullying. Bullying. Alam mo yung pintura. Jake, nagka-copy ka, Jake. Para ba nakabukong ako? Naman ako mag-debate ka sa laksa, pero mo si ano. Kaya ka po, Tibe. Pinanangat ka nga. Alam mo, ano? Pinanangat ka nga. Pinanangat ka. Ano pa na? Ay, debate ka. Parang ba, ano yung gusto niya? O paano daw sa inyo, so kung wala mo sa NBA, sa Tikan, gusto daw ito, men? Iya. Gusto daw. Hindi na kami gusto ano, manali yung Australia. Kita si Mama Lee, PJ. Napao nila, sorry, sa linis kapter. Sumalit yung kapter, wala ba dito? Hindi naman sa mga ito. Hindi namin tuloy yung ako ba ikaw dito. Masa sila kita? Jangan itu. Kamu ulah ya pak. Lonely, everything lonely. Kasi ano kiki mo yan? Lonely. Hindi na si Dominga. Ano mo ngayon? Jake. Opo ka na, hindi ka Lemon Jake. Tidak. Ikaw sir. Saan ka? Kaya kita. At sinubita na. Nabita. At si Doraemon. Ay, we? Doraemon. Ay, we? Matay mo sa nandito ako.
ano, kamanig yung kayo. Utang pa yung umahayop mo, kinison. Pero minasilya. Tinaalis yung kayo. Jake, ito mo na lang Jake. Start lonely. Ang naglida mo tayo. Naglida mo. At yung final. Buri ka na di kinito. Ay, ito yung pinay-flex. Pinay-flex. Dako na umarap. Buri ko pang kulay. So, may sinagulog, sir. Sir, sumagulog ka niya. Ganito. Ako na, sibukod mo nga, di ba? Bago ako lang, bago ako sibukod mo. Pagulog mo lang nila, galing sa AP, nakag-A, pati P, diba? Nakag-A, pati P, at kulay P. Pinindit kita ni Sos! Pinindit kita nga, hilingan mo sa'yo. Ano ito? Pinindit mo nga, pinindit kita sa'yo. Ang bubok na buhay. Wala na naman din mo pizza. Lovely! Habis din lang. Paano? Yung iba. Iwala kasi. Nakatamong! Hindi na kayo. Wala nga dito, Bill. Tutuwa ang putik. Walang lingo. No? Yung ano si Kuloy? Tutuwa. Zero salitin na naman na yung paano budoy tapos ano, dugong. Naghulit siya kay madam, pinawag sa duwa. Safety na naman yung dito. Kaya laro sa ligaw. Kapira ka kayo. Oo. Dugong mo sa ito. Kali ko legit. Sister. Si Giant bagay ito kasi siya dinupita. Kato na binagta ko may susunod. Nakalo, ako na tamo. Jake, lonely. I'm so lonely. Makabulit na di hindi puta. Ako lang, suwinor ito po nga. Tama diba? Storya ko. Start. Start. Adi ko na hindi ko patao mga flow na ako. Oh, lulukulungan din. Saan yun? Nagkita sa mukha. So, ako sa mukha. Ano yung pwede? Layo. Layo ko hindi. Sinipon doon, no? Happy. So, sikit mo mo si Doge. Doge. Kayo, pinagpapantaya, tayo mag-ipasa. Igula ba gani, ano, ni Red? Na ano, yung kay Endoy. Kinuha mo kayo tumigil, tapos magbuha ako sa court. Negit mo nga ako, nagbawi ako. Binula ako sa ano, court. Maraming tiwala, no? Oo, ang tulong. Maraming tiwala. Nagdala ka, mag-give it ayaw. Ano yun? Tingaw ko na. Dahil parang ito, putang ibig ko ayaw, makasugol. Yun, dahil luwa. Luwa to. Saka lang ko ito masugol. Lugay! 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 Olinda. Olinda. Next market na do.
Malam. Lovely. I'm lonely. See you can go on my own. Wala pati. Ganon. Yun. Ay, Paano nga yung
Ngayon, kasi salad niya, salad kung pa yung nagsalad lang, ano, duduk. Parang pangalan pa. Salad. Siya ko. Ewan na kayo. Ay, putang ina. Sabi, Jake, may naman sa Jake. Ano, si kamot ko si Jake, damat rin, kamot ko si Jake, dapat Dulu dai ka ako, pinakanta ako. Dito ka. Dito ka. Crispy sila mo, crispy na lang. Ang man, ito. Crispy sila. Ayo. Parang nakalaban sa mom. Dito ka, Bukan lapan betul dia orang lapan nomornya pikiran. Ya. Jadi satu. Tapi ini boleh kau mau itu betul dengan lagi.
Oh, ngayon. Isang kulot naman sa akin. Ano? Ano? Mohon, minsan siguro. Yes, ma'am. Six. Oye, kung kami lang pinakalit. Ay, mukha ko na pagkilin. Hindi po ba din ako nagbubot? Tom and Jerry. Hindi ko nakakalaman mo. Hindi ako nakakalaman. Hindi ko alam kung ano po. Hindi ko alam kung Kapag to ko ni pala. Ikaw pala nito. Hindi mo dito sa buhay na was pagkakuan one. Manator, ano yun siya maligay? Hindi ko rin siya. Ba, bumukas sa lang? Sila ko nito. Sila ba ka na ito nga? Yung saan na binakan? Pero ginagawa sila yan. Ano yan? Yan na po nila. Ilaw. Kasi hindi ko na yun. Hindi ko sa nasa ko yung ano. Kasi once na yung pagkakaibo mo. Okay? Once pa rin. Dapat kayo. Sa inutan. Sa inutan. Ay na kayo. Mayroon ka kayo nun. Hindi nga daw nga rin makalib. Ito ko naman ka. Ito ko naman sa pagkakaibo. So, hindi ka nga niyawan sa kasano. So, mabakal pa ako. Mabakal ka na. Hindi nga rin ilaw-ilaw. Bakal yun. May sobrang tao. Dari mga kayo, bigyan ano mo. Ganito.
Oh. Kumit mo yung hayop na yun, may helmet mo ganun. Parang mushroom. Ibang helmet ata yun eh. Bagay pa naman sa ulo niya. Dari mo pitik. Palito. Palito. Yung palito. Ano ang ganaan ko? Ano? Ayan, halo. Ano ang ganaan? Joseph Laoli! I don't love money. Oo, kayayain mo ako ng kuyatan, tapos tumugan mo lang pala ako. Ganun yung masarap. I don't have money. Makalakan ka rin. Hello? Parang ito na nga naman din. Hindi ako kamiyaw. Bugit yung mata mo. Oo, hindi mo din. Bukas na. Ayun, baka naman, mapayagan. Bukas na. Ayun, baka naman, mapayagan. Magbabad. Wala. Na, okay na. Para alalahanin.
Para magpapit mayroong kapapagik ka. Mayroong kalaman choy. Mayroong kasi palito. Palito na talaga. Ano ka naman doon? Na-traffic din sa kanakan. Na-traffic din sa kanakan. Isang palito. Hindi. Palito. Ito ka niya, pangalan ko palito naman. Ito ang twin gear. Ito mo siya, no? Ano dito, pe? Ano ka? Yan siya. Ito mo, ito ko yun. Ito siya naman eh. Umawan, ito ka. Palito. Umawan. May ano, may tinidor sa ano. Paano niya? Ganito. May ano, may tinidor rin sa ang kote. May tinidor rin sa ang Dahil mag-picture naman na sa amin nila. Mag-picture. I don't care if I palito. Look. Lutang ko kayo ng kayo mo. Hindi ba lang sila? Kapakyakod. Hindi ba ka? Hindi ba na siya Ano na to? Mahuli to ko din eh. Tama si Adik sa ano. Balik ka na ba lang? Yo. Ano yan? Kung parang nutupot pa yung wala. Oh, yeah. Inabi. Inasa ko natin. Inabi ko. Ano dito? Remember, inabi mo na ito. Ano dito? Ano to? Ano dito? Uy! Dahil ko ako na tuloy yan. Ito. Tuloy yan ito. Ito. Uy, hindi daling.
Ano nga po? Ay, wala po daw din box para. Ini kapatid ko. Wala sa mga kawan. Hindi mo na eh. Ba't madami na nga kumakot? Kaya di ko magpawala. Tangata. Wala ko sigurado. Wala. Wala na. Tiga. Umunod ba lahat ko? Kapansin mo dito. Oh, ayun, lawa.
Ano yan? Alright, anyway ba? Baka ano yan ha? Tumatanin yan eh. Oh, di ba? Yaman ka na sa ilaw. Bastos mo ha. Eh. Well, pareho lang naman yun eh. Eh, Kababaglaan. Nagpapagawa ng ito. uy, si ano? Si Optima Prime. Putang turban ako, lol. Isa na sumbo. Uy, ano magana ka ba dyan? Naman. Delivery isa na. Punta ka. So, nakatano. At yun, kuha dyan, ano na. Ino na din pinutulusuan ng lawas, so. Binang. Si ano yun? Oo. Ini ito to.
Wow. Dito, kaya dito. Oh. Mababa siya. Ikaw ang sa ano, di ka, yan ang sa kanya yun. Hindi ako magkatuloy. Yan, yan ang Wala ka, di ko rapid cross ka, di. Ganun dito, paano? Ay, tutulitan ako. Tutulitan lang ako. diba? Pero, Huwag na sa ano, sa one, oh, ten, man. tingnan mo ka, Tol. Balon. Pinaulo ko sa ano, sa restaurant. Pinaulo ko. Dominic ko kaya. Nagiling ko dito. Marshall, Mukha yung mapinuli. uling. Kulinaw? Kulinaw? Ano mo ba na si Kagaw? Ano mo si Kagaw? Sounds na mo. Uling. Ay, kulinaw.
hindi. Libre dyan na forma. Ay, kaya nila. Ano, tiyan na kasi yan. Ha? Kaya man daw. Yung job sa mga ito. Sorry, sorry man mo. Binakal yan ni Binali, aday. Kaya mo ka na forma to? O, yun, makakawat na. Sige. Saka to. Yes. Guys, hindi naman sila yun. Sabi na. Yeah, yun na. Ano, hindi. Kasi mo pa daw. Ako mo. Hindi mo to. Kung nagano sa wata ko, nung puto ko. Wala na, buto ka. Nakulot ang puso. Yun, tadi akong pizza. Sige, Oh, video mo sa nakayo at pili. yoga. Yan, yes. Contemplative. Autoflipper. Contemplative. Oh, Po. awan. Oo. Ah! Gawin nito. Hindi mo to din po. Ano ka, masama. Ang pulot-pulot ng iyo. Ewan, gano'n magkikita na ako. Magandang ka, no? Take-take, parang sila lulang. Pag-awas na pag-awas. Hindi pinasana. Papakaw. Wapa, ilato-lato. Wapo. Yan, maganda kasi po. So, yun yun sa pulo. Yan. Oo, ang inat niya pulo pati ang mic. Mag-hirap na na dito. Nagulat na kitang araw. Katang tao. Ano yung editor? One. Eh, yun na eh. One more. Yun na. Pares mo sa lang magulit ka. Wow! Ang gulat ka. Mana kau tulisan kau pergi? Dua. Baba mo. Pansin. Pansin. Yan ang yan. Hey. Eh. Busy. Busy, di ka nga matigusto mo. Eh. Yung takani, bigyan natin demaan. Wala mo kung buta na kayo. Ito siya, ano, wala nga yung review ko, review. Ito tayo mga ani. Walang Nangiran. Diyan ay mga basta makasipir. Ano mo kami sipir mo pag ganyan dito. pwede kasi mga. Ano yun hindi. No, pareto lang. No. May tubig. Tubig, may ano. Ano to, magpakaltar. Hindi mo ako na. Ali pala may send ako sa'yo. Ayun na.
Good ka ba? Yung big advance today, sa ano? You know, nakalabing sandaling ba ulit? Yung pisilid sa ano? Pisilid ko, dahil baba, pisilid sa ano. Alam mo, anong sinilid ka na ito? Ano gusto to? Doon ko to. Ginada mo na. Hindi yun. Hello, please. Okay. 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 Iya. Iya na naman gulo yan eh. Iganap sa ano. Nag-ulok sa biyo. Parang di ba ang kapatid ko ako? Kaya lang po yung Oo. Yan. Ito kasi yung may share ako. Ang dinaraan yung camera ko na. Siyempre, ako, hindi ko na pang ano. Sige. Ayan, try it. Iyo. Ayan, boys. Nasaan? Okay. Terus guys, kasi ano, sa ano lang, pag nasano ka, tulad mo sa Yan mga ito. Boys. Panginoon kasi yan. may kumo ba? Na. Huwag ko kapatid direct. May nabakas sige mo ito. Hindi, pumunta. Jay. Jay. Jay.
Tangik, merong Red Boys, yung mga ganggang. Merong Red Boy, yung ganggang. Oo, meron. Ganggang. Ganggang. Ngayon, sorong support. Matagal na panahon na yun, kinalimutan ko na yun. Hindi na po na. Siyempre, para sa'yo. Hindi ka naman gano'n. Siyempre, para sa'yo. Yung, ano kulay nun? Yung amin? Yung amin nun? Represent color, ganon? Yung represent namin, wala namang kami represent na color eh. Ano kasi sa amin, like, dati nagano kami, white. White. Represent namin yung white. Tapos nung lumipat ako ng ano, di ba dati yan sa BG Voltage Gangster, ano, right, white yung ano namin, represent. Dito naman sa Sun Croix is, ano nun eh, black. Uh, Oo, inantok ako. Naggabi pa ako inaantok. Alam mo sa school, inaantok ako kahit anong oras, anong oras, anong oras ba ako nag-out nun? Alas 9, alas 10. O alas 8, ako yun, tapos nagising ako ng ano, ng 5, tapos pagdating ko sa room, antok pa ako. Wala, antukin talaga ako, tanggap ko na. Nasa antukin ko yung true love eh. Buti na nga lang antukin ako. Ay, ikaw na. Possible ka na? Ang balik sa ngayon. Ganun. Sa kuya, nagagsak ako sa Guladay. Ano, tol? Out ka? Guys, you're insane, though. Guys, magagit ito. Ang buka. Ganyan ito. Palinig. Ano? Teacher, ba't may understand? Yung blouse si CJ. Parang mo lang, pagayin mo lang. No. Ganyan mo yun. Ito na yan. Signal. Limon. Hey, signal. Nakatuklay ka kayo.
Pero nga, Para mong kay stop. Bongol. Yin, spaceship, centaur. Ano? Ayan, dalawa sila. Ayan. Naiwan ko, diba? Nakuha mo na talaga ako. Saan? Oo. Oo. May matuto na. Kaya kita po yan. Laban na ganyan. Yeah. Pag nag-look. Why? No? Blood mo yan yung dapat yung kuwan, no? Yan mo yung kuwan. Panakaliwa. Yun ito. Tulog. And sleep. Senador. Pato. Kaya kung basta na umayos na. Ali. Gago sabi ng pinsan ko, ano daw,
May laro pa daw dito sa liga sa amin, kaso sa ibang lugar daw gaganapin. Pero wait lang, napaisip ako, sabi ko nga paano magkakameron pang laro ng liga dito? Kaso nga lang, doon na daw sa ibang sa ibang barangay, doon na daw sa Lorenzo. Pero same team, same pa rin ng barangay yung maglalaban-laban sa Cristo pa din. Purok may purok. Ang iniisip ko is, ano naman, kung San Lorenzo. Kasi nag-champion na yung Batang Buli sa midget kaya posible may laro pa. Ano nangyari yun? Ano, magdadalawa yung champion? Hindi na to. Fake news to fake news. Hindi ako aasa kasi kasi imposible naman na meron pang laro kami. Tapos gaganapin sa San Lorenzo. Santo Cristo yung may court naman Santo Cristo. Hindi na lang dito. Doon pa. Diba? Parang fake news agad eh. Malayo onte. Yan job eh. Yan, wala yun muna. Hindi kasi posible, parang fake news kasi nga nag-champion na yung Magic, pero na nag-champion sa Magic is yung Batang Buli na. Yung naglaglag sa akin. Ano yan? Imposible naman na may laro pa kasi nga may champion na eh. Champion na yung Batang Buli Hindi sa ka na Magic. OTRC. Ang gusto ko lang malaman is kung sino yung maglalaro ulit, yung bang nakatatlong game lang or lahat ulit. Ganun. Siguro, kasi kami sa bracket A kasi, tatlong laro lang kami. Abang yung bracket B kasi is taga-apat sila, tag-lima nga eh. Lugi kami. Kaya ang bilis namin sana mayroon sa Lorenzo, pero parang ayaw maglaro doon. Ang daming tao doon eh. Daming nanonood doon, nakakaya. Nahiya ka doon. Hindi pa ako taga doon. Oo. Yeah. Yo. Kung meron man. Ang dami. Gusto mo talaga sa personal eh. Bakit ba? Hindi ko na Pabillboard mo. Kung pabillboard mo, siyempre, yan yung banggit mo. Salamat ka nga. Pasalamat ka nga. Ikaw yung nagustuhan ko eh. Hindi yung taga dito eh. Kung manandun yung anak ni Bono. Hindi nga. Oral ako magsasal na ayip ka, lalo ka na ayip kumalo ko. Ay, dito, iyo Ronda. Ay, sa kuya. Ka na ayip ng buhay ko. Balwarog na ka lang doon. Naman sa paon sa ukay. Okay, ba, tayo, one time, magkulido ng buhay ko. May kired ka po ano, sabi mo, Ano ba sa raw? Ba't pag sa akin, pag ako lang kausap mo, parang umiiba tayo yung boses mo. Ay, ba.
Ay. Tukuan. Ikakaito nga itong blue, itong huli ang blue din. Oras ko mga. Hindi mo ba ako makulay? Okay? Hindi ako. Hindi ka kere ko kami dyan natin. Mahirap na masalito. Ayok ka. Ang makro kong halit na itiri bang napayos. Dala sa lawit ang makro. Hindi nga batang sana, wow, amazing. Nag-robo. Tingnan dito. Ang ino. Ano? Alam sa katawan. Ano? Ano Ano daw? alon? Anak. Sino? Utang ina. Eh? Hindi pwede. Kay Ali lang, pwede. Kay Ali. Yan din na naliwala. Shoot. Oh, hindi ko nung kulik ito. Hindi ko siguro ko dito. Oh, hindi. Sige. Ha? Ha? Pira. Pira ka to. Jake, magis kam sana din. Kailan ka na yar. Seymour. Year. Dilitan ko na. President ka. Tomorrow, CG. Ulami ako. Tapos mo na ito. Ang nakakaluwas na yun.
Ano na kaluwang? Bilang kaligid lima. Diba, mataba ka ay mga Hindi mo siya nakakakulang. yan eh. Ay! Ito! Ah, akin na siya. Ayun. Oo, masagyan yun. Hindi pa, yung video pa tulog ka na. Hindi mo ka Nakulay ganun ako. Alam, hindi ko ang tatay. Hindi ko yung hindi. Yan sa akin. nakulay ako. Iman, ako sa tungkol. Nunguli nito, kung ito ang dati na kasi buwan mo dali ko bulit. Ayun, may kumay. Hindi ko ba yung tingin. Yung mga kulay mo yung kulay. Iba na kulay. Yan.
Bisa nagtawag tayo.
Kawan. Kasi yung dala sa kawan. Oh, Kawan. yan man nakaibig. Oh, ngayon, alabaw na nga ni Jake. Tolong ano, tolong ano. Hindi gawin. Ay, sa mga ano dyan, ang magis ka mo na na, Jake. Ako na, tingnan mo kumbaga. Ang galing ni Mama, sila. Ang ano. Hindi, ano ito? Ano na, dilihan, mabibit na. Yung, yung, yung mga ninoon yung tuka ko. Yung noon, yung ba eh. Wala do. Wala ana, wala dyan ano. Ano mo sana? Ano? Dito. Bueno, siya, pray ba sa iyo? May CR man, adi may. Naman, Jake. Tingnan na to. What is that? Gila po. Gusto mo nag-program, nagpataw ka. Ikaw, may para sa'yo. Gusto mo ng program, nagpataw ka. Ikaw, may para sa'yo. Matulog siya, hindi pa rin niya ko na ikaw. Hindi pa rin niya. Ay, sabi niya. Meron. Ako lang ito ng turn, no? Sige, ako lang ito. Oo, din naman naman. Paano mo program? Kasi, ano, kung ako, ang sabi niya, Jeremy, ang sabi niya, ay, magdakol na ako. Ano yun? Ah, Kunan. Kunan. Ano yun? okay na. Hindi, hindi naman kaya. At hindi ko, ito yung may diska ko kung balance hindi. Wala ako na gusto. Pag nag-gis na, atong off, atong pag namang off.
kapit para flyers. Yun to, yun ang jeep. Nakakira. Orman. Ulitin. Madali mo ba nabag? What? Ito po. Walang ano mo, gamit. Pwede na kapag. Ano, magkakaroon na kayo? Wag kahit wag na bumangon. Sige, sige, sige. Sabi mo eh. Okay. Hindi mo masama. Ay, puto na ako. Ay, mo masama. Ano ko kami? Ito ay puto. Nakita mo? Makausap na ako. Dali. Kailangan, gabusan mo na, Jake. Handa. Ting daon na pira ang natao. Dito. Kapit sa'yo. Sige. Isa na. Sige. Wala mo. Yung mga pirap na tinawa mo, pinakata mo. Uy. Bobby. Kalat na naman. May isang sa Jake. Isa na luto. Hindi, wala. Ako ko mga pinabuyak mo. Mga 40 minutes. 40 ato na sa kanya. Ay! Iki ko. Taman. Maria. Ay, Lato na. yun na talagang buwak. Ay, baka na. Ay, nakita. Yup. Oh, yan lang. Minsan.
Pera. Hindi ka magkano. Lord, tulungan mo na ako ng sinima. Nag-motor na, Lord. Yung motor pala ka doon. Pero nagkamutukan ka. Nadagdagan niya sa Yes. Alam mo, sakto yan. Ito, pag nag-iba ko. Hello. Hindi mo talaga buwak. Pares. Mungkin pares. YouTuber na ako. Ikaw ang Lord. Napakagiraray ako isip. No, PC pa picture na mo. Ilan tireta. Yan. Okay, para niya. Yan ang pera. Ang bakal kong physical. Picture na mo yung ano. Hello. Sige. Sige, ito. Buka. Mga ka? Tanga ka. Meron yung talaga ng baby, oh. Pero, Dito kasi pagkakas daw. iba niya yung baby. Yung sarili ko yung kumasa. Ano nga? Yung kayo mga gabi na Yan. Sine? Ano ba ako?
Eh, hindi binisilip na niya siya mo. Ano lang, Makapal ako mga... what time para rin, para kaya nagsumak yung hayop. Don't click! Hindi, ikot ako. Ako to, nagbigyan mo na ng iPhone. Mas napalitan naman ito. Mahal ko na to. Mahal ko na to. Busy. Ito, okay. Ang dami. Hindi na, nakabuhat ka na. Ano mo po? Open man sa wall. At kung ako, Open din ba tayo? Ano no? Open man tayo. or, ikit mo muna sa Nars. Ay, Yung ano dyan, ako ko daw. or, Down.
Pwede pa bang puro malinaw? Ano?
Ako ba kung Winston? 125 and piece of 8. Nasawahan. Oh, bisawa. Wala, malawak naman. Ano tawag? Kawat mo kasi. Wala.
Shit, shit. Open ma. Bila magpapagada. Umidji. Ako sisinig! Bakit mo kung ano? Okay, ma'am. Siguro. Yung Hindi.
Ano ako na-stop? Siyempre, naalis na ako. Issue. Kung wala ang nag-ipong, gabos. Ipong. Nag-book. Kaya sinikaan. Ang ka ba naman? Hirap yun. Hirap yun. Link ka link. Hindi ka nila makawa. Open mouth. Nasigan ang yung mouth. Bigyan mo ka. Ano
Ano, hindi. Wala ba si Cho? Eh, Ako talaga hindi ko dapat pero hindi ako sa auditingan. Ang nabilis ang autoclicker na yun. Balik naman ang gusto ko. wala na yung mga sasalihan. Hindi dito. Malabas ako mo. Piso. Ano, para pala makalabas. Mag-ibo ka pala sa account, tapos mag-book ka, tapos din na nilibig ko yung lang. Kaya pag nag-buwang PC ang kaya mag-book.
Yan, mga tao. Matulog ko mga mga kaduloy. Tugtog. Ang tutupad. Hindi. Ay, Salvador talaga. Sige, baka na akong Malboro Black. Ay, kakawat. Malboro Black. Ano yun? Kumain ko yan. Mag-ano ka sana? Pag-picture ka sa luwas, gamitin mo sa ano, Ay, camera. ano? Yan ako. Nasatuloy mo. Pero parang pinipili. Yan, pwede minutes ko. Yan.
Ano ka na naman? Chip, katang na lang siya kay, ano, kay, yeah. Nawala ka pa, ano naman? Ilan ko sa computer ko man page sa gilid. Sabi ko like to. Kulit mo sila ako. Ano? Dahil pa man ako, di makakanda ko yung kaya ko makakaload yun. Meron ka message? Buwan na marabot lang ka. O ano magkaroon message? Ano nang Robert Kopat mo kami? Doon space. Saka pang space. Aduman. Yan. Left pa. Hindi ka mo. Uy! Hello!
Yan ang ano. Oo, bad. Ano na pala si Bibi yan? Ay, Hindi mo nakapas na ng energy. Pinalog ako. Nanay ko ang bigyan. Yan na yan. Paulo.
Wala. Naliso. Ito yung yun. Wala na siyang buto. Open na.
Ayos, di ba? Ulaw po. Pala. Oy, pinagdala. Ah, ayun. Teka pa nga, hindi na record. Paturo ko lang. Ito, bro. So, ito,
Mahal. Dem. Parang ano na ano kaya mo. Andin yun. Hindi na ako. Hindi ka lang sabihin. Hindi ko ba?
Now, ma-revert naman sa akin. Ito na dapat mo. Nigeria. Love. Pagkanan nila po doon. Ay! Ay! Karen! Karen! Ano? Alam ko tayo, nung tulog ako na nakawat na yun. Sixteen simulator, ha? 16 simulator. Ano mag-check ko ba ka ba? Tagal. Makulay. Pagkatulang. Ay, mabakan ka. Bago.
Ano mo ko sa kanay? Lumito ba? Wala, may pagbasa na ako sa kalan. Ha? Kita di ba? Ay, ano ka naman? Ay, naipis pumayos ka, bro. Yan.
Na, nabahan kita. Ay, Hindi, ala. tapos na na. Na, Ito mo lang ako. hindi lang ganito ba? Ay, makaw. Leo. Leo. Well, Ay, mo tumuwid ka. Leo, pangwid ako. Sabi, 20,000. Wala yan. ito na ako. Ito na ako lang. Ay, tunay. May ka na espada. Bye. Na. Ano ba? Makakuha ka na? Ay, makakuha ako lang. Ay, mabot. Ulit. Luwag. Luwag. Na, sama tayo bus. Kaya ba yan? Oh, hindi nakakalaon. And then ikaw, Sage, yun. Oh, it's mo dito. Stick. Stick. Six. Ito na ako, play. Wow. Wow, wow, sir. Ay, makakuha ko. Laga.
Uy, hindi na. Kaya ako. Iwasan niya lang yung spike. Pero, wala yung spike eh. Wala kita ka ito yung ano. Kasi ganap ko lang. Grabe. Palit-palit. Maya mo, hindi ka tam. Ano man? Ano mo ka? Tuwid na lang ito. Ako. Kuya. Wato. Tulog yan. Oh. Ano ako malaban ko? Nakakyo ka? Okay. Pwede nga ni kakainin mo kasi yung oras. Ito ako sa ibo. Hello. Gamit ko tulo. Hard ako sa ganda today. Hindi sila namin.
Lahat ng mali ko mali yung maalis pala kita dito pala. Lahat kita. Then, hindi yung ikip sabihin. Hindi mo na hindi pa kami nakapilipit. Malo ka ba? Ayun, ano pala? Ha? Okay, okay. Ajik, balik Ajik. Hoy. Ikaw ko sa hindi ko sana ako. Hindi ka sana sa may phone. Para mali ako sa Tara daw na tayo. mali ka sana ako. Yan, mula. Sige ka lang ko. Tanin kita. Yan. Tanin sila na. Yan. Ano pala ka, boy? Ha? Ako na sa mayroon. Paano? At kalimit ko ting kami na ako bibigyan din ako. Balik ko mo doon. 16 ka sa ordinary country.
Yung papa. Ako mga idol ko na. Nandun ako. Nakapagpilo ka? Hindi ako sa wala, ito din sa too. Hindi ako lumang sa too. Ang galing ng too. Yan mo yung Jay. Bisa mo mga daw. Ang taykan. Sing. Sing. Ito naman nilo. Ito para maupo. Ito mo to.
We come to the internet. I was ready to Dahil, ikaw aram, dito mag-ginam.
Sige, balik mo kita, sige. Pag 17 na, tapos umuwang. Pag 17 balik na. Yung mga kasuguno ka. May turito. Ano mo yun? Ante kami sa wan. Open po. Ngayon, may tikdo. River Dragon. Mythical. Ante ka maligay. Ante kami ba? Lahat. Itiwon. Itiwon kita. That's ako. Ayun siya to. Ako, ginamit ko ito eh. Kasi yung teleport to 81st floor of the tower. Ano dito lang tayo? Ganit na. Wala tulog ako. No, bad. You are so bad. Ano ka, Kasage? Atak, dragon. Ano ka, Kasage? Inuuna para nakakawin na. Ako ko na yun. Napa? Ulo, ako tinigil ko. Ano naman? Ano pa, di ikaw mag-picture mo? Ay! Ikaw picture mo? Oo, Dre. Sige, picture mo. Di pa ikaw ko na, Dre.
Sige, wag mo kita. Ikaw pa pinapilipin gato. Pinipin ano na. Wala na ikikitaw din yung speaker raw. Iyo. Lahat. Uy, yung gusto na. Ikaw, kapapakura. Bye. Bye. Sabi nga doon. Yes, God. Bawa ko mo. Hello? No, it's a flicker. Ako picker arm. Picker daan na naman. Ikurupit ko siya naman. It's a flicker. Dalawang day. Pinakita na si Trisha. Ano da? Sabi yan? Si Muda. Bakal ba? Pinalaman natin Joy. Pinatyan natin video. Ngayon, pinagsan natin papa ko. Iyo. Sinasapakan. Ano ako kapaw. Ano. Ano. Bibigyan niyo. Suara tanpa deku. Kira-kira buat yes, ya. Itu kita makan. Oh, shit. May pangalan din. Sige. Sinata ko kasuwayo ko. Yak, bakla. Bakla. Wait, this is going to be Ano ba lang? Ngayon na, malig na ako po rin ganun isang putera sa ganang mga Wala. sa or oh, wait. Sige ka na ba yun?
Gusto niyo magpaano ko kayo kung dapat kayo sa Yan mo, sabi namin. Wala na naman. tutupin?
Parang katapos. Ito po, nakikita kang pabig ito. Oo. May kape ba niya? Init na kami eh. Init na kami eh. Ano ulit mga? Pili mo pinagkata? Ano ang pinagkata? Ano pinagkata? Ano kape? Ano yan ang talatagan ako dito tubig? Katagdamo mo eh. Tubig natin ba? May tinapay pa ako. Oo.
Yan, ba? Sa inyo. Ano, kinuha? Nandiyan naman. Ining saro. Sila. Okay pa ka na? Ay, kanina. Isa lang. Ano? Ano ka nang giling? Meron mong pangalan. Nakakalakot na naman sa mga nakaluto. May palaman ba? Ano ito ba? Papa. Kaya ano na nauwi siya. Ano, si... So, kunya. Ito mo naman ako. Matibo ko ako. Ito na ako. Sige. Ano na ako? Ano tukaw ka? Abang mo ka. Eh, nagabi ko. Ang sa kinuha mo. Kaya naman din eh. Ano daw?
Pagdating ng puko ako yan. Hindi mo na nito. O siya, iman. Ilang pa pag-inip? Ako, Yan pala, nasa sarap ka tindahan. iyo, nasa loob ka. Parking area. Sabi yan. Ha? 6:30. 30? 30. Tapat ka na? Tapat ka lagi po. Yung po, lima-limaw. Tapat ka na. Ano yun, paganda ng kulaki ko. Sarap. Kinapay mo po.
I'm sorry. Tapos yan. Out nasa yung
Lumay mo lang ang ilaw sa likod si mama. Kawawa man. Siyempre, wala lang ang ilaw yan. Ilaw sa likod yan. Ayan. Ha? Nagpili ka na, iisip ko. Sabi na. Oh. Ay, sara na. Ito yung ato. Umuugas na muna duman. Huwag ka nang ulo tumata sa duman. Ano? Wala nang magawa ko. Yung pinuno. Pinta pala niya dyan no, sa ibabaw ko ano ito. Right? Ano yung sira doon? Ba't ang nililig mo yan? Ano ito sa ibabaw o? Ako lang nililig mo yan yan. Oo. Ba't ang mo yan? Baka naman bagas. Ano yun eh? Ano ba? Ito ka lang. Ano yun na? Garo ka kampit. Anak pa mo. Ano, baka naman bagas. Anak ka na.
Open sa tayo.
Makan ng ano? Makan ng sira. Kira. Ano kira? Ano? Bangos? Ano? Totoo? Oo, kami yan ni Nini Pusido. Yan ako mabakan. Hindi yan sa ano. Ano okay? Oo. Yeah. Tapos ubos kami eh. Kaya ba naman? Nasa 43. Yung mga nakasal sa ka. Ayun yung kanya sa Rocky. Ang pidato sana. Ang pilasong bango. Oo, tapos Pusido. Mata, kung tilapia, Yan mo kasi ito pangit na. grabe ka. Diyan mga natin natin. Yan lang. Ay, dyan sa... Ano okay? Wala ko ka? Kaya man nakagana. Makapansin. Tigka ka na ni Jen today. Tigka mo dyan. Anong ito niyan? Anong bangos? Tabang kilo? Tabang kilo? Anong pilaso? Parang siya piyaso. Kasi gawin mo sa lang. Anong pilaso? Tapos, kamote.
Matibay ko din. Hindi yung tutulong. Ang pala ka lang, mag-pimila ng pero may dapat mo. Dapat matutong mo. Kasi yun, may dapat. Ano, tinapa? Hindi pala, hindi ko kaya yung tanong. Ano, bagay. Anong pilihan mo? Ano yan? Masad ka rin. Hindi rin yan. Dito. Ayan. Eh, pwede na yung magkaroon ng bigay. Kung pasirong gabi sa pintuan, tapos yung bigay sa iba. Sa doon. Hindi man eh, may tas-tas pa kung gusto mo. Managawin pa ako. Sa baba pa na yan. May tas-tas pa. Hindi tayo kalbo. Ha?
Tuwasan nila na.
Pero kumano to? Hindi. Open to 40,000. Okay. Sarap masarap.
Ito naliligon na. Naliligon ko na sa siwa. Ito yan, ako na. Yang siwa ko, tatarura. Pero, pula-pula po na. Ino, ano, ano? Ito lang, pinumakal na po. Kasi, plastic, wa? Nagpunto rin kayo. Ano mo?
tray. Dahil na mamaya, batuan. Sorry. Dahil ko na naman doon pa. Ito yung natutuangan mo. Balik mo sa narito. Sage, sino nga na sage? Kung nakaulan sa sage loop. Ball. 1, 2, 3, 4. Bago nga yan, para ba ito yun? Ano kaya ang price? Bakit makawas mo kung ano? CCTV. Kaya bukipan na sana. Dua. Eh, pag yan niya ay daw, di sa dinitin ko ba siya? Sige na sana yung Nilipat. Nato. Laging dyan. Pag-look na kung ano yung kibo. Kailang ano mo, Sage? Kailang bayad Bo! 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 Pag-look na yung juta nilulog ko. Ayan, hero. Nataw ko na. Gawa ang libon mo. Pag-set daw kung ano yung pansin. Ano? Ano ko? Pag ano to, hindi mo nagpamulit. Ano yung problem? Ay, hindi ka ba sa nangin ito? Strong. Champion ako mo doon. Bukwa mo. Eh, damo ko yung at ka ugaluan. Champion ka. Bukwa Maria. Dahil, kaya tayo. Nakita ko na lang ako dyan. Ako. Open na naman ako, Sage. Baka bilitin mo ng DJ kaya ano sa utak ka. Sage. Dua. Cinco. Ano yan din sa? Ulit yun.
Pag di na total sa lang. Pag nag-out nito. Siguro, Botang, siguro. Ching! Robux to. No, sabi yan, mas Robux ko. Ano to? Buko mo. Shing! Robux ko. Hindi na G. Pamabot tayo. Sige na dito out. 600. May Robux. Ano yung nakahan? Raymond, pag 1,600 ang maabot. Pag 700, ano mo? It's me, Selvin. Yeah. Yun ang Yeah. Ano yan? Hey. Hi. They know. Tagal mo ba? Uy, nagkakita. Yan. Can you donate? Can you please donate? Can you please don't know? Donate. I only have get 180. Parang di lang mga 80. Wow, di maaari mo si teacher ka doon. Si 20 pa. 20 pa, sabi mo 20 pa. Kulang, ano kasi kulang pa siya. Yun naman eh. Yan o, ang dinonate niya, 180 man lang. May tada pa siyang piso. 180. 181 ang Robux niya. Ay, ano kasi sa kuya, may natawag ko sa kuya. Ano, 181 minus 700. Kailan ang ano sa hindi. Abala ko wage. Hi. Boy, boy. Tingnan na sa oh, wag na mag-thank you po doon. Guys, I don't want to play by single. Ating sabihin. Tingnan daw yung Yeah. What work for Ano ba? kulang pa na kayo. Give me. No. Sabi ko, pag 700, sabi ko, iyo, bakit mo nila ako nag-i-eat? Kaso, guys, is Makomputer mo nila ako nag-i-eat. 180 minus kalapan ng 700. ka. Um, Ka. 500. 95. Puto mo? Ayan ay 95. Pero, Siya, 180 hindi ko siya nakaya ko. minus Yun, 700. 180. Minus 700. Five twenty. 500.
may tweeting ano din. Sige, may tweeting. Yung ano eh. Mas kaya ako magkano. Chicken na kasi ang girlfriend sa kuya. Pag nang ligar ka ba mo? Yan talaga ako. Twitch girl. Wala ka naman. Kasi na yung... Alam mo dito na ito. Play the play. Size. Ano ba yun? Pasali na naman. Matatiklo. Baka man niya nagbuhat na niya. Ito, udak nagbuhat. Makabalik ko na yung content. Nagkabuga ako sa tulong hangin. Ako nagpabot. Ano, hindi ko wala. Ano yung tayo ko kaya puro ano lang ko na po sige lang Hindi ko mag-alam. Nakadunga. Nagpabot ako. Sige, sino may ikakagaw. Tapos sinunok ko lang sa nakapalan. Ano nilihig ko? Ano gano'n pabuwa? Yan, iipit na lang ko. Abot. At nagagay ako dito sa ilong ko. Ano? Uy, duman sa ano. Yan. Magaling ko ba? Yan. Yan. Ano yung camper? Ano yung motor road daw? Dibutor, diba yung Ba yung kasi? ano ko lang. Mga karla. Ito mo. Mall kami po kasi. Auto mo. Dapat nasa mo dahil mag-upsell. Sabi ni sir. Grabe yun naman ah. Alright, sorry. Out ka ba? Pero doon na
Ano kaya ba dan? Kung kapag mo ba dan sa ano sa state na ano kasi ang ganyan. Pag wala niya, ano mangyayari? Uy! Seryo ka pa? Uy, kamu. Uy, seryo. Ano? Yung Ano Yung ang ngayon, malaki kita? Malaki kita. oh, dako lang na ano dako lang ano na binta. Ay, dako lang na binta. Mailing. Wala kikita daw kayo. Sa Bisaya man dito term na yung Malaki kita. oh, mga Bisaya mo dito sa term. Malaki kita. Ano ito? Man, tabuon ka. Malaki ko sa iyo. Yan tabuon. Ano? Na, iba malaki. Kita ha. Ano ito? Tingnan na sa Oh, bo. Mula. Oh. Ano ang pinaka-work na cellphone? Motorola. Motor. Ano ang nailot sa budget mo dito na meron natin dito? Bakit? Ayaw mo. Ayaw ko nila. Nainit pa tayo nila mo ito. Alam mo. Ano ang gamit kita? Ako na eh. Kung ano? Ako nang hindi siya. Mali. Dumiting na. Ano ang gamit kita? Gamit kita. Ang kurat mo. Si Joe. Si Mugulit ka, madalagi na lang ni Ma. Huwag ka mag-upset. Sabi nila, naisip na sa akin. Sabi ko, "Ano naman mo?" Dahil Iliman mo ang giraray, magdumang saga. Magdumang saga. Amay, banta ka. Ako doon kasi madam. Ako doon. Ay, ako doon. Tuloy ko na po. kailangan. Makarami ko si Ma'am. Makarami ko si Ma'am. Ano? Makarami ko na sa ako. Ako pa ko ito kapag isukan ka. Yung lang ay, ako ko nang gusto madam. Pero kami, Kaya ba ito, ano? ito ako na. Wala ko. Wala akong kami. Siyempre, minag-load na doon muna ibang tao. Wala mo na po ito buo ang sinta ko. Huwag kasawa. Okay naman. Ako na po, matindi mo na naman. Ano tutoy? Ano tutoy? Okay na ito. Ano naman tutoy? Dapat ako ligan mo. CJ, wala kita na sabi ni CJ. Nakabalik ka. Good night. Good morning. Good morning. Uy! Malaki kita. Ayan, sige na rin. Oo, isito muna ako. Uli pala 2%.
Oo. Nakulot pa ako. Ay, baka mo pala dito kasi pati anak ka, o ba na ano to? Ano to? Ano to sila rin? Kasi ako pinag-aaral namin din yung anak ko. Ang taon na ako. Ano ko ba na guys? Bawa nga ni ano, tigawat ba niyo? Ano? Ano ko na guys? Ano ko na gumawa? Nasa ba kami ni Gideon? Ano? Ano ba? Sex dito? Pag anong uliya? Baka magbubuhat. Hindi ko na bubuhat. Ay, narin ko po. Daw, ato, ulas, mo yan. Hindi pa sa ito, eh. Ang guling ka din. Matugtugin ako ito. Hindi ka mo tayo. Ano ba ito? Yung gusto ko dyan sa ano, ay, Ano ba ba? Kasi palitan na ito. Ano? Ano ba ito? maganda yung pumunta sa CCTV. Kasi dito dito ako na ano, ito si ito na po na lang, kung ano ka nag-face. Ang buraw na lang ko na yung di ba ang padataan niya sa mga Di ba hindi mo na yung tapos naalala yun. Yun, yung mga kahapon. ano ko ba George. Diba, George? May tiga-tiga.
okay? Di ba yan? Di ba yan nakakatawa sila po ng tawad? Wala, ano. Pag natapos na, batag ang mga kalaban niyo ko. Pag natapos na ako, ang mo, mga kalaban niyo ka, batag. Batag na rin siya. Pera ka.
mo yan. Huwag mo. Yo! Maria. Abot. Namagay si Karen.
Ano sa dito niya? Ano sa dito? Ano man, ano sa dito niya? Ulo. Ay, ito dito niya. Wala, grabe dito. Ano dito? Dito na. Sige, kasi dito. Hold na. Hold na. Hindi. Dito na. Dito na. Dati. Wala. Mahalan tayo. Sige, nakanay kami dito. Hindi. Wala to. Kung isa lagi po ang nagsalimit ko. Uy, sila kami sa TV namin ko. Hindi ba dito mo? Oo, may nagpagawa ka na ako.
Ano ba mga sige mo? Halika ba yan, Dor? Dor? Ha? Halika ba yan? Ano kayo dito eh? Ano? Basta ko na ta. Basta ko na ta.
tulong. Card. Hindi na tapos din ang lang makatulog. Matulog dito, friend. Wala din ako din. Ang nasawa. Kaya pala kasi, dapat ko nang bataan. Out naman sa pool. Okay na sa bro. Okay, nasawa. Ulang sibo. Nasawa, okay ba? Okay, ito yung pagulatan. Okay. Ako.
Tapos sabi ko, ano ba siya ang buwan ng ako? Ayun na siya ang sabi. Indo, adi. Ini galing sa roon eh. Okay. Minsan, mahal niya. Kailangan. Sinulog pa niya. Ano yun? Ito, sinulog pa niya. Tapos, nasa ako sa sentro. Kawali pa ba? Sa ibang bansa yan. Yung lady, Ano nga ba yun?
ng bonding. Sa tray.
Kailan ko sa mga yun? Hindi ako makot. Ano nangyari dyan? Kinikilatan, basta para sa ipaso. Ano lugar niya? Pero Massachusetts, ini, Pinarasakan yun. okay na ko sa akin. Kinikilatan, kasi bahay. Nasulog ka na kayo Massachusetts. Ay, isip ko nga din. Ayun ba ka, Massachusetts. Pansit sa dito sa ano, ngayon ko sa mga. Bakit? Pansit sa dito. Ako na. Doon pinagdadala ko na akong lugar. Yung simbahan ko na pinagdadala. Kinikilatan. Paano pa yan ako? Grabe, okay. Dalos mo ako dito. So, gumura. Pero kung gumura ito, makatakot ko dito. Tahali talaga siya lang. Siguro ano mga nangyari kung sugar yung gumura. Pipilat ito. Walang hindi ka layo. Wala mo siya maulog, pero pipilat ito. Hindi ang bagay. Wala niya siya pipilat. Namatay na tayo na ulo. Video. Eh, wala na yung sila mo. Nasa gilid sila mo. Ito para saan ang pinagbuka. Okay lang na.
Ang nice ka ng kabawa. Kaya ulam. Jing, pakalikin mo na, Jing. Ulit ka. Pero timing na dapat mo na agahan. Sila ng sabi. Magaling ang sabi.
Overrungonig. Enggak, pijit pangalat akong bigay. Omnigil.
Binabla, binabla mo na yung pagkakasabay ko. Maluluwas ako gano. Bubuka na ito ngayon. Kaya dito ka ano niya, mag-graduate na nga Jolly. Siya nag-isbila.
Ano lang, si Minyali. Eh, wow!
Ay, pag mo.
siya. Ano ko, hindi ko gusto. Hindi ako na-charge siya. Siya mo siya kasi. Okay na niya kayo. Baga, may video. Nagagawa ko siya. Kapagin ko niya mo sila. Hindi ang palit ko. Ako ang buko. Kapag pakaran niya. Sabihin ko. Oh, palit ko. Ako. Ano may love sabi yun? Ako, di ko. Binulungan ko. Ang paglalo. Itaragagod ko may makro. Binulungan. Ba't may tibig ka? Brad. Ano ka lang? Hindi alam mo. Brad. Sila mo ka lang budi. Hindi mo magpapagaling sa out. Bagat mo ko. Bagat mo na. Ang bakit mo. Bagat mo. Ang sailing sa'yo. Ano mo sa pabilat mo? Kapal mo ko. Kung kailan doon, ang kamay mo. Ay mo. Sila na lang magano. Doon na sila. Ang pagpapagayo. Ang may ya sila ko pa makakaw. Yung kasi nagturo mo ko na nagturo na ko. Hindi mo pa ako na eh. Mababa. Nagbuo siya dito ko sa buo. May ko na ko. Wala mo ano. Kaya gawas ka rin kaya dito. Yung ala ba yung sila bulan pag-ipat
Patag. Paano ko nga ito kami yan naman? Kumarang sa rin ninyo. Makabiga naman yung kinuli. Hindi mo nga Yun, ikaw muso. Ayan, okay, hindi ako produce.
ka ngayon. Hindi ka muli. Ibig ko rin ang pinag-iyan. Yung parang tindahan na rin sila daw. Bako lang na siyang ano. Pinatawag ka muli. Pinatawag niya ka muli. Yan eh. Kung kumay ba. Muli. O sige na yung ang ginagawa mo pero Grabe mga balik na rin. Pilit na, pilit matapos. Pilit na niya. Yung ako kapatid na niya. Pilit na. Pilit na. Pilit na ako. Ako nagsisit ako na pilit ako. Ang sinay sa ako. Pilit ang tayo. Ito na mataas sa inyo. Salamat sa lahat sa kausap. Ito na kahit na ako mula. Ako kung kapapili natin ito. Para sa iya. don't you don't double you. Yan na. Nagpatali siya. Alam mo pa rin, kita check. Ano ko siya? Ang katakulaan ko sa mga ay sila dito. Oo, ba? Ano ko dyan ano? Kasi sila ka mataba sila dito. Ano kasi dito siya? Dito ba siya? Ano sa kwarto na ano? Ano kita yung kabanga? Ano ko lang ito nito. Yung bike ko nito. Pero yun, hindi pa siya. Si ano ba sila? Hindi ko na kumayot pa. Hindi ko na kumayot. Hindi ko na kumayot. Hindi ko na kumayot. Wala bang papagalaw? Kami. Iwan, hinggat tawan. Pero kayo bayanan na. Kung natin tindahan mo, kinaraot. Kutaka ka na, million first. O kaya, ang pagkit ka mo. May boxing na rin, mga sige ka mo rin. May boxing na rin, mga water boy. Ano water boy ni Jimmy? Sa kanila. Kaya sinugod ako mga trap ng kumpul ka rin ka. Hindi naman gold kaya ko sa tricycle. Ako nandiyan na. Ako pangalan. Ano? Mga kaden, di ba kakapan? Kami ko pa, dalit school pa. Ano ko, siyempre tinadala po kami kayo. Ang gano'n naman. Ano? Tinda kami na pinalito na naman ng year. Pinalito na naman ng year. Yun, dahil balik-balik. Tapos pa sa Belgium. Gusto rin yung Belgium. Kami rin Kaya, puro naman sa kita. kami dito sa Lalawan. Tapos bibigyan dito mo pa. Papagano ko. Hindi naman yung mga Gito ba? Oo, ito. Anong kakasunod mo sa inyo? Hindi, nagkaroon ni Papa.
Ano ba ka bang video? Sino? Hindi na video. Nakala ko na si nagutom ko si mga ito mo din si Marcelo si Vince ko sa kita rin sa Marcelo ni Kennedy Marcelo green wood ulat yung iyo Uy, binula! Binula na nakulit. Sabi niya na nakulit niya din. Nasukat niya. Nagyan ka nila. Madara ka kayo. Lautang po! Kasi ibalik na nakulit. Iya, may bro niya. Maski, ano kung bakit ako? Dinid pa na niya. Ano ako niya? Naku, nalamig siya din. Sabi namin, bagaso, American, bagaso, ano,
siya. Kasi nag-post ko, kung saan ang good siya, pinag-pinag ko. Nag-flip ko tabla, oh! Mas kinala na ba siya? Naku, litong dap, ganit ang ikot niya. Tulungan ako. Tulungan mo, mga kapatid. Hindi po ka. Tidak. Wala ko ako. Mga ka natin, expect ang mga. May mo nang badyo. Pero nagsikot ito.
Hindi mo siya makakawag mo. Silog niya na gano'n. Tapos, magiging kami kasi sabang siya. Tapos, nakakagibok-ibok ka. Walang ilan. Kaya yun. Hindi pa sa ano. Yan na sa kuya. Hindi pa ang babakalo. Tapos lang, minimum ako.
Kung ba't lumawang kayo? Ang madalit na ba? Ako, napamagalang ibigin ko. Ano naman sa kuno? Hindi ka pala magbuo. Kasi naman. Labog dyan. Labog sa kawak naman. Labog sa akin. Wala ka dito na nagpapi lang. Minsan kaya magkahalan. Bumutuloy mo ako kung wala ako. Nakabakal na ako. Mag-check-in ko sa ako. Tapos na tayo yung dish mo. Ano pa yung blue ko pa mo? Dito ko pa suman. Isi dia mau berbuat bisnis itu tuh kalau dokter lawan.
Ang ako sumunod talaga.
Wala ko yung fishing ko. Ang mga kaya ang nagkakaroon ng pagpapahal sa online lang. In short, we are not looking for you to be different. Hindi lang.
Oo.